Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Ito po ang weekend edition ng ating weather analysis na yung araw po ng Pebrero 28, ikahuling araw ng buwan ng Pebrero hanggang Marso 3, 2026, Sabado hanggang Martes. So ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At kung gusto niyo ng English version, if you like the English version, just click on the link up here. And if you're watching via Facebook, i-search lang po ninyo ang ating Facebook channel, Mike Mr. Typhoon Padua, at hanapin ninyo yung ating English version. At ito po ay pinaglingkod din sa inyo ng Aboitiz Power at ang local na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Lenny Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, tahimik pa rin ang ating bansang Pilipinas. Pupunta na po tayo sa hot dry season. Nagsisimula na pong uminit ang ating panahon. Yung ating heat index ay tumataas na rin hanggang 35-38 degrees centigrade. Pagpasok po ng March, April hanggang May, akit na po ng 40 o 40 hanggang 50. Okay? Ang tawag natin na yun dyan ay yung tawag nating heat stress. Yan na po ang bagong term sa heat index. Okay? At unti-unti na rin humihina ang amihan, but meron pa rin blast o surges ng amihan sa unang linggo hanggang kalawang linggo ng buwan ng Marso. Usually katapusan ng amihan ay kalagitnaan yan, on the average kalagitnaan ng Marso. Minsan umaabot po yan ng first week of April, but bihira po yan. But we are assured na pupunta na po tayo doon. So pupunta na tayo sa tinatawag na Philippine Summer, or sa wala kasing summer talaga sa Pilipinas kasi ang Northern Hemisphere summer ay nagsimula po yan June 22 hanggang September 22. So yan po ang tunay na Northern Hemisphere summer. Sa atin naman wet season po yan o rainy season. So ito pong klima sa Pilipinas, dalawa lang po yan, yung hot dry season at yung wet season. Although yung dry season, nahati po yun sa dalawa. Depende kung nasa western sections kayo ng Luzon o may Maropa, yan po yung tinatawag nilang cool dry season pag wala tayong La Nina. So, yan po ay tuwing buwan ng Nobyembre hanggang Marso. Then Marso to Mayo o Hunyo, yan po ang hot dry season. So, dito na po sa Kabikulan, mostly hot dry season lang po. Kasi kahit na cool dry season, may maulan tayo dahil sa amihan at shear line o yung tail end of a cold front, yung dating term ng shear line. So yan po ang dapat nating tandaan. Okay? So punta na tayo sa pinaka-latest update. Ito po yung latest graph set natin kahapon. Valid po ito hanggang bukas linggo. At meron po tayong dalawang weather system na ka-efekto sa ating bansa. Ito po yung tinatawag nating hanging silanganin, easterlies sa may Batanes, Mabuhay Group of Islands at yung coastal waters ng dulong hilagang Luzon. At gayon din po sa may Calabarzon, Metro Manila, may konting easterlies. Ang Kabikulan, may Maropa, Visayas at Mindanao, may mga konting hangin mula sa hilagang silangan, yung northeasterly wind flow, mahinang amihan, bibigay pa rin ng medyo fresco pa rin panahon. May mga hangin hanggang 40 kph. Okay? Yung mga inland areas ng Mindanao at Luzon, magkakaroon po siya ng variable winds. So medyo kalmado po ang hangin po dyan. Meron po tayo ditong near equatorial trough. Ito po ay posibleng mabuo bilang isang area of low pressure area sa susunod pong weekend. So babantayin po natin. Pero hanggang ngayon ay wala pa po tayong natanawan LPA na mabubuo. So yan po ang pinapakita ng mga computer models. Okay, may mga isolated thunderstorms pa rin po, but in the next 5 days ay mukhang limited lang po sa may bahagi ng Mindanao. Okay? Dahil nandiyan po yung easterlies, so posibleng pagbalik ng easterlies, may mga thunderstorms na po silang pwedeng makanasan dahil nakapakin pa po tayong epekto ng La Nina, although pupunta na po tayo sa tinatawag nating neutral conditions. Yan po ang lanada o normal climate conditions sa ating kapuluan at sa buong mundo. Ito po yung fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. Nakita po ninyo dito. Itong kaulapan dito sa may southeast of Guam. Yan po yung near equatorial trough. So dito mabubuo yung
inaasahan nating low pressure system sa susunod na weekend. So we are going to observe this, babantayin po natin ito. But so far, ang pinapakita ng mga computer models, itong posibleng LPA ay dito po sa may bahagi nito ang projection. Okay? Either gaganyan po siya o dito po siya tatahak. So yan ang pinapakita ng mga computer models kasama po yung Google DeepMind, yung AI model ng Google. At ngayon punta natin ang pinaka-latest mula sa windy.com, fast animation. Nakita po ninyo na napakaganda ang ating panahon sa halos buong bahagi po ng ating bansa. Except po dito sa Mindanao, may mga cloudy conditions pa rin, but ang chances ng mga thunderstorms ay napakababa. Okay? May mga isolated showers but hindi gaano. Okay? So medyo tuyo. At meron din po tayo dito mga konting cloudiness na pumupunta dito sa Kabikulan. But so far so good. Tuyo po tayo. At ang gabi natin medyo malamig pa rin. But ang tanghali natin medyo umiinit na po. Umakyat ng almost 40 degrees ang heat index. And pagdating naman po sa forecast sa hangin for the next 7 days hanggang next Saturday, ay sa ngayon, yan po yung northeasterly at northerly winds sa ibang bahagi po ng ating bansa except for central Mindanao at northern Luzon. Medyo kalmado hanggang variable winds. May hangin silanganin sa may Batanes, Babuyan Cubao Islands. So bukas, nakita po ninyo ay mukhang mag-shift na naman po tayo sa easterlies dito sa Bicol, Visayas at Mindanao. May konting northeasterly pa rin po but more localized ang situation. At pagdating sa Monday, same situation pa rin sa ating bansa. But sa darating pong Marso 4, Miyerkules, may surge naman po ng amihan but hindi naman po siya gaano kalakasan. Makaka-affecto po sa dulong hilangan Luzon. So medyo mapreskong panahon dyan. Wala masyadong mga ulan. Okay, yan po yung dry na amihan pag ganitong Marso na po. And mahinang amihan pa rin babalik sa Huwebes, Marso 5, sa Marso 6 at Marso 7. Yan naman po another surge ng amihan sa northern at eastern Luzon. Hindi naman po siya sobrang lakas. So makaka-affecto pa rin dito sa Luzon kasama po ang Bicol. Mostly breezy conditions. Okay, hindi na po siya masyadong kalakasan at pati dito sa may Visayas sa abot ang medyo mahinang amihan. At ito na po yung LPA na mukhang mag-form sa Sabado. Kung extend natin ang forecast na sasabihin ko lang sa inyo, ito po ay highly uncertain, mababa ang probability, less than 30%. Ito po ang pinapakita ng European model. Sa March 9, 10, and 11, may mag-form na LPA po dito between Mindanao and Palau sa may South Philippine Sea. At mukhang maging active LPA po siya. Posible maging TD, so babantayin po natin yan. Ang tracking ng European model ay panorte. Hindi po siya tatama ng Pilipinas. At sa Marso 14, Sabado, o next weekend, o next weekend, hindi next weekend. Sorry, okay. So ito po ay tatahak po patungo sa Marianas po. Southern Marianas sa may Guam area. So, lalabas po siya ng PAR sa linggo, Marso 15. Again, ang forecast po nito of more than 7 days ay highly uncertain. Pwede pa po magbago. So, nandiyan ang location ng ECMWF. Samantala, ang American model, nandito po yung posibleng low pressure na magiging bagyo, tropical storm, ang maximum intensity niya. At nasa labas lang po siya ng Philippine Area Responsibility. Yung ECMWF nasa loob ng PAR, so posibleng bibigyan ng pangalan kung maging bagyo ng Pag-asa. But kung nasa labas, hindi po magagamit ang letter C. So yan po ang tracking ng GFS, American Model, sa Friday the 13th. Then sa Marso 14 naman, Sabado, tatahak po siya sa may Northern Mariana Islands. So yan po ang tracking. So, nagtatanong kayo, bakit may bagyo na naman sa March? Napapansin ninyo, every week ng first, second of the month, okay? O simula nung Enero, Pebrero, palaging first week, may tropical cyclone, parang may cycle. Okay? So, yan po ang nangyayari kapag meron tayong cycle ng Madden-Julian Oscillation. Minsan, yan po yung time na pag-form nila, yung exactly
pag-cycle ng wet and dry conditions sa Western Pacific. So, nagkataon lang. Okay? So, pero ang kagandahan na yun na first week of March o second week of March, itong possible system ay nasa labas ng PAR o nasa may karagatan lang ng ating bansa. At tatanungin nyo, bakit may bagyo sa Marso? Meron po talaga, wala po tayong off-season. Halos every month, pwedeng may mag-form. Kaya kung makikita nyo dito, sa latest ng pag-asa na forecast nila for 2026, first and second quarter, may inaasahan silang 6 hanggang 14 bagyo na pwedeng mag-form or pumasok ng Philippine Air Responsibility. So makita nyo dito sa may table, okay, itong graphic table ng pag-asa, ang March ay may 0.3 na tropical cyclone formation. So mababa kasi may mga taon na walang nagpo-form, may mga taon naman pong may nagpo-form. May mga taon na June na ang unang bagyo, mayroon naman taon, gaya na yon, kasi 2017 yung last, 2017 yung halos every month, January, February, mayroon ng form. So, similar na yon, January mayroon isa, si Ada, and February si Basyang. So, posibleng na yung March, mayroon naman pong mag-form. So, yan po, March 0 or 1, April 0 or 1, May 1 or 2, June 1 or 2, pagdating ng July, yan na po, dadami ng population ng mga tropical cyclone formation. At usually, ito yung mga nakaka-affecto na sa atin, yung pag-ibayo ng habagat. July po yan, 2 to 4, August 2 to 6. Okay? So, these are forecast based on the frequency or average ng mga bagyo na nag-perform every month since 1948. So, ito po yung average. At kung nakita nyo dito yung tracking map ng pag-asa, yan po. Yan po ang pinapakita dito. Ang March, usually, it's either tatawid po ng hilagang silangang Mindanao or Visayas at Northern Palawan or mag-recurve. Yung nakikita natin na weather system ay posibleng mag-recurve. Hindi po siya dadaan ng Pilipinas. Yan yung initial forecast ng mga computer models. Kaya kung titingnan natin yung Google DeepMind, sa March 6 daw, posibleng maging LPA po siya. Then, March 9, 10, 11, and 12 magiging bagyo po siya. Pinaka-highest intensity ng Google DeepMind ay severe tropical storm, but ito po ay nasa bisinidad ng area ng Guam. Ayan po, Northern Mariana Islands. So, ayan po ang pinapakita ng Google DeepMind dito po sa may Northern Mariana Islands. Dadaan itong possible low pressure system na posibleng maging bagyo. Okay? So, yan ang good news sa ating bansa. Hindi po punta sa ating kapulan. Huwag kayong maniwala sa mga nagpo-post sa mga social media na may bagyo naman sa Pilipinas. Hintayin natin official update mula sa pag-asa at sa ibang reliable weather agencies at weather models. Okay? So, pagdating sa ulan, walang problema. Try po tayo except po dito sa may Mindanao na area. Okay? Sa Marso 2, Lunes, may mga possible thunderstorms sa may Western Mindanao, sa may Zamboanga Peninsula, sa Oxygen. And then, pagdating naman po ng Tuesday, mayroon na naman pong possible thunderstorm but hindi masyado. Ang Miyerkules, Marso 4, mayroon. Ayan po. May mga thunderstorms po dyan sa bahagi ng Southern at Western Mindanao. And then po sa Thursday, more on localized severe thunderstorms po yan. So, magiging po kayong lahat yan. Okay? And then sa Friday, hindi masyado. Halos clear po ang Pilipinas. May mga isolated rains, palandalian lamang po yan. So, yan ang forecast hanggang Sabado, Marso 7. Pagdating sa 24-hour rainfall accumulation forecast, all clear naman po hanggang sa Marso 7, Sabado. So, ito na yung LPA na posibleng mag-form in between Guam and Eastern Mindanao. So, in between Palau and Eastern Mindanao. So, we will monitor that system if matuloy po siya. Sa wave heights, ito lang pong East Philippine Sea ay medyo maalon mula bukas, Marso 1 hanggang Marso 4, Miyerkules, up to 2 meters po. So, moderate to rough po dito. Medyo delikado pa rin ito sa mga maliit sa sasakyang pangdagat. At lalo na po pagdating ng Miyerkules, Marso 4 hanggang Marso 7, makaroon na naman pong surge ng amihan. Ayan po.
Dito sa may East Philippine Sea, pwedeng umabot ng 3 meters ang wave heights. Dito sa may extreme northern Luzon, pwedeng umabot ng hanggang 4 meters o 4 na metro ang laki ng alon. Abot din dito sa may West Philippine Sea. So yan po ang pinapakita ng wave heights, mga alon po sa dagat, yung mga fishermen na nanonood sa ating channel, mga mangingisda. Yan po ang forecast. So ang medyo safe lang po dito today hanggang March 4 o hanggang sa March 5 ay itong central waters ng ating bansa, Sulu Sea, Visayan Sea, sa may Cagayan Gulf, Hintotolo Channel ay nasa less than 1 meter ang wave heights, kalmado hanggang 1 meter. At dito sa may West Philippine Sea, less than 1 meter up to 1.5 ang wave heights. So suitable po ito, pwedeng mangisda dito sa bahagi nito ng ating bansa. Avoid lang ninyo ang East Philippine Sea na medyo maalon pa rin dahil sa epekto pa rin ng amihan na mukhang babalik pa rin po. Although hindi na masyado kalakasan. Kaya medyo umiinit na po tayo kasi papunta na po tayo sa springtime o spring season o spring equinox ng Northern Hemisphere simula March 21 and 22. Okay? So yan muna po ang pinaka-latest nating update. So enjoy our weekend. Pwede kayo pumunta kahit saan, walang problema po. Deep blue skies ang ating panahon. Okay, relax lang tayo. At enjoy your time with your family, with your loved ones. At magkita-kits ulit tayo sa darating pong next week. Probably Tuesday or Wednesday. Gagawa ulit tayo ng ating weather video analysis. Ito si Mike Padua, Mr. Typhoon. Thank you so much for watching our channel. God bless po sa inyong lahat.